Drinking Master. Yun ang pangalan. Magpapasikat daw sa akin. Oh, James. Bagi ako. Emperador. Ukin ng biyaw. Ay, okay. Pangay! Ukin na mo, hospital ka! Ukin ng biyaw. Stone, ukin. Ukin nam! Ukit nam! Ganun ah. Ukit! Ukit nam! Ulos. Ukit na ba yan? I-upload mo yan, upload mo. Sabihin mo pa rin, bok na. Grabe no. Ukit na niya nga rin nam. Ganda ka. Gawa. Wala. Sikat ka, sikat. Ulutan! Ulutan! Laon niya. Wala lang. Wala lang. Juicy ka pa pa. Mamay. Normal. Normal. Normal lang. Okay, nambiyaw ang kamakakasdamdaman. Ano pag-giwar? Hindi ko nadaan dyan kaya, oh. Bagyo, nakakit ko, JSM. Takala ka ba ganyan, Doro? Oh. Ito ang drinking master. Hawakan mo at itataas ko ang kamay. Bagay, hawakan mo, hawakan mo. Ito. Tatahimik. Drinking master. Baka sabihin nyo hindi totoo yan, bagong bukas. Oh, bagong bukas. Pilaits. Isa pa, maabangan nyo, yung pangalawang buti. Kinta. Kaya naman, pakita mo dyan talay.